Yun mga kauragon. So andito tayo ngayon sa sa Erosin. So sisilipin natin yung tagong paliguan ng mga truckers dito sa Erosin. So nandyan mga kauragon. Diyan sa baba na yan. So, kaya tago kasi hindi kita. So tara, punta natin. So nakapalang tayo. Wala sinilas. So dito yan sa Erosin mga kauragon na yan. So makita nyo may mga nakaparadang truck. Kaya mga naliligo yan dyan. Kaya pagtatawid ka rito, tingin ka muna kayo at kurbada yan, mabibilis yung dyan, yung sasakyan. Yun. Ganda mga kauragon. Ang linaw, no? Hindi totoo yan. So yung mga kasama ko rin nandun. So babayin natin yan mga kauragon. Pero hindi ako maliligo kasi wala pa akong tulog. Masarap ba? Tubig? Masarap. Shoutout sa mga babae natin mga kauragon. Mainit, wala akong chinilas. Saan? Saan daan? Sabi nila may entrance daw dito. Tingnan natin kung magkano entrance. Naglalaban doon. Itong tubig dito mga kauragon, pwede raw iinumin yan. Nagigib na sa isang truckers. Iniinom niya ba, de? Hindi. Hindi inom yan? Panghugas lang? Oh, pero pwede mo, bro? Pwede inumin? Malinis, no? Oh. Babayin natin. Magkano entrance na? 10 ko lang. Ito may 10 ko dito. So may entrance na 10. Wala na. Wala lang 10. Dito na ni Padi Samson. Oh, ito na? Oo. Dahil ito ng 5. Balik. Ayun mo ba kayo? Mainit. Wala akong tinilas. Yung tinilas ko dala ng kainante ko. Ayun, daming gripo. Linaw ng tubig. Pwede nga siyang inumin kasi malinaw. May CR din dito. Bihisan. Sagat mo na. Nasarap ba yung tubig? Oo, lebe. Taliyo, kahit magtanggal ka ng libag dyan sa singit, hindi iitim, kasi umagos, kaya hindi iitim ng libag yan. Kala kasi umagos. So kaso tirik yung araw, ay yung buwan mga kauragon. Hindi ako makatulog. Siya naman nakita mo dyan. Masarap sana maligo kaso hindi ako pwede maligo. Wala pa akong tulog. Shout out sa sa poging ahente. Hindi totoo yan. Yung painante ko siya. Dapat ka hanggang sa tubig, natublag ka pa rin sa ilalim. Masarap ba? Masarap? Ano lasa? Ay, mainit mga kauragon.
Hindi malabo ano? Hindi malabo. Live yan. Oh, live. Live to. Shoutout mo muna. Oh, shoutout mo muna. Walang kita. Ayan oh. Kitang-kita ka. Shoutout ka lang. Shout out kay Ronnie. Kiro ni Aw-Aw. Shout out pala sa WL team. Ayan. So dito lang to guys sa Erosin. Oh, shower. Grabe init. Sarap sana Lalo na maligo. sa mga shout out nga pala sa mga driver diyan. Oh, babae mo. Shoutout daw sa mga driver. Bawas-bawasan niyo yung pagkababaero niyo. Sarap sana maligo kasi wala. Hindi ko pwede maligo wala kasi kung tulog. Malamig. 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 Sarap maligo talaga. Hindi siya lumalabo guys eh. Kahit magkuskus ka ng libag dito. May Kasi record ba yan? malakas yung agos doon. May record mo din? Oo. Cut mo na lang. Ha? Maligo Wala ka na. Punta dito yung truck. So meron din ano doon mga kauragon may inuman doon. Oh. Kubo. Malawak nito. Malawak ng swimming pool. May mga bato sa gitna. Ano? Sold na kayo? Dito sila nakaligo sila. Sana maligo. Pero naligo naman ako doon kagabi. Okay lang. Itulog eh. Ma-play yung mata ko. Ano? Tara? Deal na. Diis lang ako. Oo. May lima ka ron? Kulang ako doon. Kulang ako doon sa entrance. Sampo daw. Sampo yung entrance. Kaya hindi talaga siya lalabo eh. Ayun eh. Lakas ang agos. Kahit maraming naliligo dyan, hindi siya lalabo yung tubig. So palayan yung baba. So ayun guys, uwi na kami. Naya, kulang. Bayad na kasi ako, binayaran niya na ako eh. Kasi, So yun, pag dito ka sa guys, pag di mo alam, pag dito ka sa taas, so hindi mo malalaman kung hindi mo dudungawin to. Kung hindi mo makikita na paliguan. Kung malamig yung tubig dyan, galing kasi sa yan, sa burabod, galing sa ilalim ng lupa. Sayang nga hindi ako nakaligo. Kulang pa talaga yung tulog ko. Update pa yung mata ko. So ayusin ko pa yung ayusin ko pa yung clearance light ko kasi wala, nag-blackout na naman. So may grounded naman siguro dito sa sa trailer. So wala kasi mga balot tong
mga wire dito na nakalinya. Wala siya mga balot, kaya minsan pag nakaskas yan dun sa bakal, nabalatan, yun pag umpisahan na grounded. Kailangan ito i-tester ko to para malaman ko kung saan yung saan banda yung grounded. So yung nakaraan dito nasunog. Pag di ko to mga kuha, kita yung grounded, baka jumper ko na lang muna to para makauwi lang. Wala kasi mga balot eh. Ayun, may dikit dito. Walang mga balot yung wire. Dito lang mga sabit lang dito yung linya, is wala pang balot. So, hindi ko makikita ito pagka hindi ko tinister at saan yung ground nyan banda. Hindi ko makita. Jumper ko na lang muna siguro. Makauwi lang.